original o binati kung matalunan. Today is Wednesday sa gabi. Niya pa matalunan. Mga ito mga trabaho. Mga ito. Correction. Mga correction niya kung nuniron mas pumapuhon i-submit na sa auditor's office. Kuwanta overtime kay morning mahatod na nato sa auditor's report. Extra time alang sa kayuhan kay need manikon sa dito sa accounting matalunan kuwanta lang extra report yun para ang mga report di magkapagtimagayado hindi mo lang katimanon para di malit sa submission sa auditor mga extra report magkapon na kalungan o ligapon na kuwan at kani ang tango ni Carlos pabuko okay o sa akong drug ko hindi pabuko talaga ang magkapon mo ni recibos ka ng koleksyon ka ng lungsod submit man sa auditor kuwan ang ganyan ng oras kay dyan sa accounting every minute one count hindi pwede kang magpamadali kay sa mga kuwan kalimanan stipler nakuman muna yung duslotan para makuha mag-file tapos na kada kuhan under kaning original na resibo para sa original kaning sa kuhan kaning copy ang mga report para na aguban sa original o sa duplicate magkaroon nun at tinabangay kita para sa ito ang lungsod di tarang sa isa kay kuwan na bad influence para hindi lang magtibangay para mas diba kuwan ng teamwork na ni nagkakawa kani sa file niya kani sa pagkikip dapat makuman din ako nakalunong day kadaghan ba mga reporting mo lang extra time lang kayo para mas hapsay ang trabaho may din yung mag-extra time mapuan dito sa mga report hindi mo pwede gawin na tulungan kaya ito malit at o yung mahalo na itong trabaho para kaya makontribute tama sa ating lungsod may pinaka-importante na kay kuwan plano o yung mga kuwan madami mga makatabang sa lungsod sa makal at the same time natabangan ito ang style niya
sa original. Ang natanong nun, na bang nakita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matay. We work together alang sa kayuhan sa katawan sa ating lungsod. Once again, mabuhay ang Matalom. Karong 2022. Daghang salamat.